Dawi, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. So sa mga listeners po natin, dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Siyempre kung may mga tanong, when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede po kayo sa CMDB call. Dahil sa CMDB call, si Nurse Erlaman po ang taga-sagot natin dyan. Hello kay June. Sir June Napolis. Okay. Sa DCGB Legazpi. Okay, so patuloy po tayo. And by the way, maraming salamat sa mga, dami talaga nag-attend ng ating National Executive Convention na ginawa natin dito sa Marison Hotel. Oo, salamat po. Ang mga dumating ay delegates from different places dito sa Pilipinas. Of course, it's Luzon, Visayas at Mindanao. Yung iba nakauwi na kagabi. Yung iba nasa travel pa ngayon. Safe travel, mga ka-HCI base. So, siyempre, dito, tayo po ang nag-host. Bicol po ang nag-host ng ginawang 22nd National Executive Convention. Dito ginanap mismo sa Legazpi City. Okay? So, calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, anuman po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI, CMD, CBF, ang ating Cell Bio Juice, ang ating CR Juice, at ang ating peptide. O lahat po yan sa mga taong nakatry na nito ay talagang natuwa sila. Like for example, yung bago natin na, siyempre, yung CMD natin, saka CBF, matagal na yan. Talagang binabalik-balikan na yan sa atin. And of course, yung ating Cell Bio Juice na best for children o kahit mga adult po. Natural fruits and vegetables in powder form. Yan. Siyempre, yung ating pang-detox. CR Juice, magsi-CR ka talaga. Importante na malinis ang ating mga colon para mas maganda yung pag-absorb ng nutrition. At eto ngayon, ang ating peptide. Ang dami nakadiscover nito. Kasi ang peptide natin, this is collagen. Ang galing pala nito sa may mga rheuma, arthritis, may mga migraine, may mga dysmenorrhea. Ano po? Yung mga may masasakit ang katawan. This is really very good because of the collagen. At the same time, pangpakinis ng ating mga balat. Available po yan sa atin. Ginagamit ko na rin po ito. Siyempre, kasi pag ikaw nag-take ng ating Power Trio, ma-experience nyo po yung para kang 15 to 20 years younger na pakiramdam, alagaan na yung ating mga balat. Hindi lang mga balat. Sa buong katawan. Pati po yung mga pain natin ay nawawala. Taking our peptide, this is a collagen. Of course, yung mga taong mahilig sa kape na katulad ko, kung ang kape na iniinom nyo na ay acidic, nako, at napakataas ng sugar content, panahon na palitan ng HCI coffee. Our HCI coffee, this is an alkaline coffee. Oo, napakayaman sa minerals, kaya this is a healthy coffee. Coffee pala, yan. So, available yan sa atin. Anyway, sa mga listeners natin, as usual ha. Oo, kasi galing tayo ng National Executive Convention. Kulang sa tulog, pahinga, o 'di ba? Kasi
kailangan natin talagang tutukan yung mga delegates natin bilang host ng National Executive Convention, 22nd National Executive Convention ng Health Code International. Ng 2024, nasa Tagaytay kami, 2025 in Iloilo, at ngayon naman na 2026, Legazpi po ang nag-host. Yan. Kaya hello kay Ma'am Asuncion Liana Resas. Okay, so dito muna tayo sa ating kwento ng kagalingan, paano nakatulong yung ating produkto. Okay, nandito kami ngayon sa Taipei International Airport. Uuwi na kami ng Pilipinas after 5 days ng travel namin dito sa Health Code International. 80 delegates kami dito. Sobrang saya talaga. Libre yon. Mag-enjoy lang. Travel. Opo. Hindi pa kasamang pagkain. Hindi pa, oo. Pero mayroon ako dito kasama. Bakit kaya isang attorney nandito kasama namin? Siya na lang magpakilala. Attorney, pangalan, edad, at taga saan po kayo? Ako po si Attorney Nestor Luable. Edad ay 54 years old. Taga Cabuyao, Laguna po ako. Bilang attorney, ba't napunta kayo dito sa Health Code International? Ang una po talaga, nagkasakit ako. So nagkasakit ako, yung ginawa kong eksperimento ng asawa ko. Ginawa kang ginipig. Oo. Ano mga sakit yon? Sakit sa puso, sakit sa kung ano mga sakit-sakit dahil sa nag-complicate na. Pero ilan yung edad nyo po nung nag-umpisa yung mga karamdaman mo? At the age of 43 na attack po ako, nagkaroon po ako ng myocardial infarction. At dahil sa siyempre masunurin ako sa doktor, sinunod ko po yung mga gamot talaga. At after 4 years or 2016, nagkaroon po ako ng kidney trouble. Sa kainom ba yun ng mga gamot? Yes, parang doon nga. Kasi okay lang naman ang kidney ko dati. So, dahil sa nagkaroon ako ng kidney trouble, nagkuha kami na magpa-opera sa kidney. So, napunta kami sa National Kidney Transplant Institute or NKTI. Ang recommended sa akin ay operahan mo ng puso ko bago yung aking kidney. Kasi baka mamaya, pag opera pa ng kidney ay makumatos po ako sa operation. So, wala. Desperate. Umuwi kami. Hindi ako nagpa-opera. Bahala lang kung mamatay. Pero attorney, nagkaroon ka ng health problem at age 43. Before ba masasabi mong healthy ka? Before nung dumating yung mga health problems mo? Mayroon akong naramdaman bago dumating yung mga medyo malala. talagang malala. Kasi graduate ako sa doctor in drinking and kung ano-anong bisyo, maliban lang po siguro sa drugs. Although nakatikim-tikim ako pero hindi yun ganun karami. Pero paano ka natulungan ng ating product? Ito nga po, so desperate po ako kasi puro na lang kung ano pinapagamit sa akin ng asawa ko at hindi naman ako gumaling. Actually, dumating si Sir Richard sa opisina, talagang sabi ko, wala na. So pagdating ko, talagang tinago nila yung, yung produkto. Pagdating ko naman, galing akong hearing, ay medyo masakit yung tiyan kasi siguro sa stress, tense at saka gutom. So sabi ko ay, Ma'am Lay, masakit ang tiyan ko, pabili ka ng Ersiflora, agad yung pinapabili ko. So, binigyan niya ako ng tubig at pinainom sa akin. Sabi ko, sige, basta bilhan mo muna ako ng gamot ha. So, ininom ko muna ng tubig, tapos pinabayaan niya na ako. After ilang minutes, tinanong niya ko ulit, sabi ko, kumusta ang tiyan mo? Sabi ko, okay na. Ito, yun ang pinainom ko, yung sinabi ni si Richard. Sabi ko, ano na naman yan? Wala, hindi masakit pa rin. Although, nawala talaga, no? So, napaka-skeptic ko or cynical ako sa produktong yan. Parang hindi ako maniwala, basta wala akong nakita. So, yun, parang wala sa akin yun. Kinulit ka? Ang nangyari, kasi ayaw ko, nagpapainom lang siya ng tubig na mayroon palang si MD. No? Hanggang sa pinapagamit niya sa akin. Siya, inom ka lang ito kahit kunti lang. Sige, tuloy lang, masunurin ako. Baka mamaya hindi ako masundan kung hindi ako sumunod. Napansin ko,
Yung palpitation ko, nawawala. Yung panic attack ko, nawawala. Dati, mula na-attack ako hanggang sa gumagamit ako ng CMD ay hindi pwedeng magbiyaya ako ng malayo na mag-isa. Kasi kahit nagbabiyaya ko, bigla kong nakaramdam ng kaldag, tapos nagkakaroon ako ng panic attack, namumutla na po ako. At nataranta na po ako. Pero nung naumpisa na kainom na ako ng CMD at saka yung lalo ang CBF din, nawala na po yung palpitation ko, nawala na po yung panic attack ko, at saka naglalaro na ako ng basketball. At saka ibang basketball, naglalaro na ako ng kahit na anong games, no? Pero attorney, yung di ba gusto kang operahan sa puso, ay sa kidney mo na? Alin ba yung unahin? Actually, kidney yung gusto kong ipa-opera. Pero ang sabi ng doktor, puso muna. Kasi kung unang kidney, baka makumatos ako pag inooperahan pa ako ng kidney. Magkano yung kailangan i-ready mong pera para maoperahan ka? Yung sa puso, parang nabibigyan ako doon sa presyo eh. Kasi talagang sa Philippine Heart Center ako na-recommend. So, parang umabot na, kulang lang naman ng milyon yung sinabi sa amin. Pero, parang pinabigyan ako ng problema eh, no? Sabi pa nga sa akin ng doktor, ang heart mo kasi parang fourth floor. Yung first floor at fourth floor, wala na. Yung third at saka second na lang ang nagpapangsyon. Sabi ko, kunting lindo lang ito, collapse na ako nito. Para bang naglalakad ako na kunting lindo lang ito sa buhay ko, magkukolaps na ako. So doon ako na talaga parang nawala ng pag-asa na para palang walking time bomb pala ako, no? Lalakad-lakad ako, tapos biglang may magulat lang sa akin ako, magkukulaps na pala ako at saka atakin ako. Pero attorney, nung pinapainom ka ni madam ng ating CMD saka CBF, ilang weeks ba o months mo naramdaman na okay ka na talaga? Kasi hindi ko naman alam na pinapainom niya ako. Napapansin ko lang, pero siguro mga months yun, mabot ng months. Oo. Kasi napapansin ko kasi may bala sa tubig pagka dinamihan niya eh. So, hanggang sa nasanay na ako sa lasa ng CMD sa tubig. Pero wala akong iniisip na gagaling ako or mawala yung mga ganong karamdaman ko. Ano? Kasi pag naramdam ko ng panic attack, hindi lang po yung panic attack eh. Nagkakaroon din ako ng stress sa sakit ko. Parang ang tingin ko, masakit ako. Hindi ako pwede magbuhat, hindi ako pwede hindi ako maglakad. Pagdating sa korte, matanong na ako ng judge ng 3 beses na mumutla na ako. Kung saan napapansin ng judge yun. Sasabi niya, you better take seat muna, Atty. Lovely. Tawag ko ibang kaso. Nagkaroon kami ng ganong sitwasyon, no? Pero ngayon, babanat na ako sa... Bali, ilang taon ka nang nagtatake ng product natin. Power Trio na yun, attorney, di ba? Oo, Power. The combination of CMD, CBF at yung ating juice, at siguro nagdi-detox ka na rin, CR juice. Oo. Pero ano yan? Ilang taon ka nang user ng product? Since 2017, nag-umpisa na kami noon. No? Although hindi sa 6 years? Yes, so actually may time ako na na-recommend ako ng inom ng 50 a day ba? Or 100 plus a day? 100 plus a day kasi nagkaroon po ng bula ang aking urine. So, pinagamit po ako ng 100 plus a day in 7 days. After 7 days, nahinto ako, gumanda na po yung urine ko, wala na po yung bula at saka yung amoy. Gumanda. So, hindi nangyari yung operation sa kidney at sa heart. Tama ba, attorney? Pero, nang nakita kita before, medyo haggard ka. Pero ngayon, parang bumata ka. Anong sekreto talaga? Na, nag-isip bata. Hindi, actually. Hindi ko napansin, hindi ko masabi na itong CMD or or produkto natin. Pero isa sa dahilan kung bakit nagkaroon ako ng confidence sa sarili na wala na akong sakit. Kung mayroon man, nandyan ang CMD. Basta may maramdaman lang ako. Kambate ako basta hawak ko CMD at saka CBF. Kahit na saan kami napunta na kami sa bundok, sa Mindanao. Walang pagkain doon, alanganan, no? Nag-CMD lang kami at saka CBF survive namin hanggang nakalabas kami doon sa gubat na medyo naligaw kasi kami.
So kahit na nanginig na ako kasi natakot na kami kasi gabi nagubat pa kami. Pero sa CMD, talagang nawawala yung aming nervyos. Oh, pero attorney, nung na-COVID ka, nakala mo Ay. mamamatay ka na, anong nag-save sa'yo? Ito pa, isa pa, na hindi ko makalimutan talaga, noong July 2020. Year 2020 kasi yun ang pagputok ng COVID. Ano? Yung nakahawa sa akin, patay na siya. Pero ako naman, nung peak yata yun, hindi ko lang alam kasi hindi pa ako na-test nung araw na yun. Bigla ako namutla at pakiramdam ko huminto yung tibok ng puso ko. Sabi ko, paano ko gawin ito? Wala akong alam na gamot. Ang nangyari, naisipan ko ang CMD na aking inumin. Pero hindi po patak. Kinutsara ko po ito kasi wala na ko talaga nanginginig na ko, parang paunti-unti nang dumidilim yung paningin ko, parang unti-unti lang wala na ako ng lakas, parang matutumba na ako. So ininom ko isang kutsara ng CMD. After ilang segundo lang, seconds or minute, siguro 1 minute siguro, bumalik yung magandang kulay na aking kamay, no? Kung yun lang kasi tinignan ko kung makita ko pa yung mukha ko siguro sa salamin, baka sobra pa sa putla ng kamay ko. So bumalik, gumanda ang pakiramdam ko. So okay na ako, umalis na si Ma'am Lay kasi okay naman ako. After 4 hours bumalik ulit, parang huminto ulit ang tibok ng puso ko at namumutla ulit ako. Isang kutsara ulit. Ininom ko isang kutsara na CMD. Kutsara. Oo, talagang kuwan, bahala na. Tapos nakuan yun. May CBF to yung tanghali na. Pero nung umaga, isang kutsara CMD, pang tanghali, isang kutsara CMD. Yung sa kuana, sa gabi na, ay kutsarita na ng CMD ang nainom ko, at saka CBF. Yun po ang nagkuhan sa akin. Parang nag-maintain, no? Hanggang sa Monday, nagpa-swab test ako. Pag-result ay positive ako at on the way to pneumonia na pala ako. So sa tingin ko, kung wala siguro yung CMD at that time, pag collapse ko, sigurado tuloy yung sa pneumonia. Kasi sabi nga ng doktor sa akin, pneumonia ka na, pero galing ka nag-umpisa pa lang. So kailan yun? Lunes ng umaga niya ako na-examine. So nangyari nung sa CMD ako ay Sabado ng umaga, tanghali. Sa Linggo, may halo ng tubig yung CMD ko. Nung Lunes, positive ako, at saka grabe yung resita sa akin ng doktor tungkol sa mga erythromycin at saka sa pneumonia, kasi pneumonia na daw talaga ako. So kita mo, pneumonia ako. Kung wala kong CMD, sigurado yun. At nung Sabado na yun, critical na ako noon, sigurado yun. Kasi pakiramdam ko kasi makukulaps na ako Kaya sabi ko sa sarili ko, kaya ko to kasi hindi pa naman ako naghabilin. Pero kahit gano'n pa man, kasi hindi natin alam ang buhay Yes. So nung nangyari yun, na parang putlang-putla ako, hindi ko alam anong gagawin ko, wala kong gamot na inumin, at ramdam ko talaga paghinto ang tibok ng puso ko. Grabe, ano? Pero yan, attorney, nang dahil sa experience mo sa ating product, ngayon naging pusher ka. Anong message na, kasi mapapakinggan to sa aking mga radio program, ang dami ngayon na kailangan matulungan natin, lalo na the number 1 cause of death ngayon is heart disease. Yes. Diba? Yung sakit ng mga may hypertension, kung hindi stroke, heart attack. Yan, mapapakinggan ka sa Bicol, sa ibang radio program ko. Anong message, magandang nakaka-inspire na message mo sa mga taong hanggang ngayon hindi pa rin sila nagtatry ng ating product? Nako, kung hindi ako nagtatry ng product na ito, baka hindi nyo na ako maririnig ngayon. Kayo kung gusto nyo pa maririnig, itatry nyo ito. No? Kalo sa kapwa ko lawyers, hindi natin i-deny, palagi po tayo may stress. Lalo na kung litigant lawyer ka katulad ko. Kung siguro ang trabaho natin bilang lawyer ay nasa opisina lang, magnotaryo lang, o kaya doon sa company, as company lawyer or HR, hindi ko naman na-underestimate, pero less ang stress doon kaysa litigant. Pag litigant lawyer ka, doon sa korte, parang hindi mo alam ano mangyayari, may akala mo, anticipate mo, pero iba pala ang mangyayari. Pag uwi mo, grabe, tataas ang sugar mo because of stress, papagod ka, at ang tanging panghawakan ko lang para ma-overcome mo pagod, CMD lang.
Kung walang CMD ito, matagal na rin siguro din ako. Dahil sa trabaho ko, awa ko ba, sa hindi naman maalis ang stress talaga sa being a lawyer. Ito po yung trabaho namin, no, mga kapwa ko lawyer. Trabaho po natin na bayaran po tayo para problemahin natin yung problema ng iba. Para ba tayo mukhang pera, no? Pero sa totoo lang, pag utusan po tayo na problemahin natin yung problema ng iba para matulog sila ng mahimbing habang tayo ay gising upang mag-aral. At pinag-aralan natin ito, kaya sa tulong ng CMD, CBF, my fellow lawyers, ito po ang makakatulong sa atin. Makaparelax po sa atin. Hindi po nga dahil ma-relax ang katawan natin sa pag-iisip natin. Kundi makatulong po ang CMD dahil mayroon po itong magnesium. Alam naman natin yung magnesium at calcium na nagpapa-relax ito ng muscle doon sa ating ugat, no? Hindi naman po ako doktor ko, fellow lawyers, ang tawag sa atin ay juris doctor rin po tayo, ano po. Pero hindi po doctor of medicine. Pero from time na makarinig po tayo sa mga dalubhasa, sa mga experts, we know mga expert witness natin, no? Pag narinig po natin, naniniwala po tayo sa kanila at sinabi nila, laking tulong ang magnesium at calcium na nandyan sa CMD at saka sa CBF na yan. Subukan nyo lang pong uminom at maramdaman nyo at manasan nyo yung naranasan ko. Kasi hindi naman po kaiba ang ating katawan. Yung katawan ko at katawan nyo, pareho po yung composition ito, component. Pero sa tulong ng CMD, sabihin ko sa inyo, maging tulad ko, ma-overcome natin yung stress sa buhay, maging masaya tayo at maging mukhang bata. Ayan. Maraming salamat, Attorney. Pangalan uli? Ako po pala si Attorney Nestor Luable, taga Kabuya po, litigant lawyer. Ayan, Ayun, o, di ba? So, sa mga listeners natin, kung magtatanong kayo, ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating mga produkto from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating produkto. Okay? Tried and tested na po. So, yan po. Para sa mga nangangailangan ng ating mga product, yan sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, at Top St. Therese Family Drugstore, Ma'am Delia F. Sor, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Batan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Barangay 1, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa area ng Camarines Norte, CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Jusel's Garden. O mga taga, mga taga Daet, pag kayo nagpunta sa CMD Center, free health consultation po kayo dyan, okay? Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, in front Tugus Elementary School. Sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, Ma'am Sonia Bibon. Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga, Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy, in front Labo District Hospital, Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balani, Jolito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban, Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Correa Abais at Rusans Transient House, Purok 2, Lagon, sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters, Carinderia sa Daet Public Market, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City sa Dortre Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, LNL Building, Bolelaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabua, Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanuan, Karamuan, Camsort. Sa area ng Catanduanes, hanapin lang Ma'am Salve Cabal, Nabo Wellness Center, San Pedro Vera, Catanduanes, at may Nabo Wellness Center tayo sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Remy Faustino,
Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torre Palma, Rosalina Torre Palma, San Roque, Batu Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysoran, Caramoran, Catanduanes, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes, Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center at second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City. In front, Banco de Oro, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion Baleno, Aida Amor Cirillo. Interior, San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez. District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor. Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante. Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Mr. Roger Obias, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva Umali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion. CMD Pharmacy, Comadgad, Casillas, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquiñana. At Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City. In front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria, yan, Ma'am Cristina Baldo, ACM Building, Corne Burgos and Rizal Street, Sorsogon City. Maria Jinky Aquilmo, Proc 6, Bulabog, Dapda Pilar, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Richelle Aicardo, CMD Center, Barangay Adovis, Kasiguran, in front Kasiguran, Technical, Vocational School, Jocelyn Bilien, Kilometro 34, Salvacion Pilar, Sorsogon. Ma'am Maricel Yamasares, Purok 1, Baskaran, Daraga Albay, Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga Albay. Ma'am Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian Maslog, Legazpi City, Maria Jocelyn Mandria, Villa Hermosa, Daraga Albay. Sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig Albay. Ayan. Sa First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1A, Galicia Rapora, Purok 1, Barangay Tigbit, TV Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, Atap 711, Siga Avenue, Tabaco City, Emi Clarete, San Juan, Tabaco City, Kagawad Ami Bataliar, Salvacion, Malilipot Albay. Ma'am Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay Albay. Ma'am Michelle Biascas, CMB Stock Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner, Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Maribi Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo Albay. At sa 2nd District of Albay, ang aking office, CMD Stock Center or NAB Wellness Center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket at Top Denvers, Computer Shop Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Morok-Borocan, Rapo-Rapo, Joe Anserano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itbakma nito. Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itbakma nito. Ma'am Nelita Bibal, Purok 2, San Francisco, Santo Domingo Albay. Josephine Racho, Balina Daraga Albay. Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kidako Daraga Albay. Joy Desil Bulos, Purok 1, Kawayan, nito. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM Sabayo, Legazpi, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga Albay, Del's Beauty Parlor, Back of Daraga Market, Delia Mangampo, Gabawan, Daraga Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi, Marilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Sonia Pereña, Purok 4, Common, Kamalig Albay. At sa ground floor ng Kamalig Market, meron siyang pwesto po dyan, facing the main road.
Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig Albay. Jocelyn Navarro, Purok 3, Taloktok, Kamalig Albay. Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga Albay. Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Ma'am Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanuan East, Legazpi City. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi City. Jesslyn Asyado, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi. Vanessa Icardo, Buena Vista, Legazpi City. Marino, Purok 4, Panaypoy, Kamalig Albay. Anding Asopardo, Infront Buyuan Elementary School. Sa 3rd District of Albay. Okay. Refugios Drugstore, Pantaw Libon, Sardeñas Store, beside LBC Ginobatan. Ma'am Asuncion Liana Rezas Store, Inamnan Grande, Ginobatan. Ami Canseco, Market Site, Uwas Albay. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agrivet Supply, Mercado Villar. Mariel Sabasa, Barian, Uwas Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Hilbri Halde, Zone 9 Days Street, Saban, Uwas Albay. Ma'am Nora Napol, Ginobatan Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig. Ma'am Elsa Alfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi. Maylin Salvacion, Purok 3, Tamaoyan, Legazpi City. Sa G-Rail Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So ayan, ubos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. So ako uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.